Bigat, malpas kami nga agkapen, pang kami magkalapen. No mapanog kami, aginana kami may, tunukan na paka kami manen. Agakas kam tumanen, kam tuman di sabalin. Sa pulin mo di ikang nga ayan na. Lagi mo kang kanayong nga nawad mo di pagpartangan ni kuma. Akasakasin nga ikas-ikas jay. Tapos no kami dajay sa nga polo kapasi nga kam tuman ti sabalin. Agtigkang kam tumanen. Agmalmalim kami pa aser no kwa. Aglogang kami ti bangka. Sakam lang mga sumangkot di alas 5, alas 4. Nya meti matiliw dito ino ko. Yung ikan ko matiliw dito. Ikan sir, yung baraungan. Yuran. Tapos porong. Porong. Bakara, kapi, sayan. Kasana nga manang naldawlat tanga stay na napudot lang. Sir, kasi lang tanah. Wala na patipo ti puto to no ti malimay. Deta manang ne, deta fish cage dita nya may ikan ti may tuwa dita. Tilapia sing bangus. Tilapia ken bangus. Kita hindi bali no napudot nga ta kay mabanlatag pati bangus kung ka. Ang balik ka, ito daw darak ko sa aso. Yun, di raw pwedeng mag-alaga ng bangus pag mainit. Ay, adun na sir, experience ako. Ganda ni nakpay na tayo. Buklang ta nakatapwa ka ti karayan, di jay kima sir. Nay kuara jay danom, jay kima. Ti mapwa ka ti danom, ti ta naglangoy ta jay mo kima. Nabarami so ay nagtimapwa ka jay karayan. Ito kami mga kukuy no kwa. Kada jay kima, kuan na kamay. Kapag kami nagkasawalog kanto man panagdalisen, sawang po kami mapangkanto man diya karayane, agkalapen. Taday jay makalapin mo mga tabay ba nga manay nga pagkuhan ti panagbiag mi, tabasi-basi mi. As diya mo ito man no pakam diya karayanen, tadi mo ato, as diya sinubla. Di mo manay nga pagkuhan ti pagbiag mi. Ang kama pa nagkalkala po, nagbagyo. Minsan na mapanaal at tataw pangalam iti sa bali nga pagbiag mo sa nga liya pa kami kalapin kita. Pero kinti magtodo, basta la kita karayan, pagkalapan mi.
Amno ti baybay na ang kamapanay. Ano mang tidak kami dayay kwa sa munay ato. Dua gaso 150 no kadwa na talo gaso yay. Ila ko mi sir. Igatang mi gati pagbiag mi sir. Digay bingayin min a. Waras-waras mi jay pakakajay pakanayan nan. No makala kami balay-balayin. Yung paglakwan min sunti gatang pagbiag mi. Manay nga pagkuhan mi no agtudo. Danalam manang. Doon din nasirang. Umay. Lumong. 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 Kada silaw na. Yan, hintayin natin sila manang kung may nakuha sila. Nalayo mo na. Ano? Oo, nakihirang mo eh, pare. Nagsama si Tanong. Nasaan ang oras tatama ng awan may nalayo? Nagawit kami na sir. So, awan ti malayo ti panagsigay. Sigay dito eh. Awan ti malayo dito, mapangkay man di baybayan. Ay, ti pangarap ko dyan ka pulis ko mami. Nung gabutan na panglaom kami, mo awam mo ti mga sabo kanyami. Sige, sang awam pulos na kwa nga ada. Kaya ko kumamo, dati hindi pa nakalkalak din sir. Bakit ako, data na paspasarak nga riga min. Makamunto na po Diyoso na sir. Lagi tanto kakabsa ko na no sinunto ti mulo na kada kami. Yung pulos ti naparono ta idi nga ko. Lako aja mo nangasawa, nagampun ti ubing. Basta ti pinanuno ko dahil talon na tinagana kanyami lata. Maragsakan kami mo ano, malami ka, ada igatang miti pagbiag mi nga nawadwag. Gatang miti pagbiag mi nga at angkam to mamapanti may sangal dawer, may sangarabiin. Yay. Angkam to sa ti may sangarabiin ka mapuyatan kami may, aginana kami may. Naman lang hindi ginalayo, ila ko yung paitata. Uy, na. Paglakon niya, hindi tiyandaan. Balik natin si nangyayang kanina niliyo. Muna mo. Muna mo? Sigatay na tagay jay. Sige na, sigatay na ta. Jawa na. Oo, ginanakan doon man yan. Panguhuli ng isda, dugo at pawis. Yan ang tanging puhunan ni Manang Tina sa kanyang araw-araw na paigibaka sa kanyang buhay. Iba't ibang kwento ng buhay, iba't ibang paniniwala, iba't ibang aral ang hatid sa bawat isa. At sa bawat pagsikat at paglubog ng araw, pag-asa ang dala. Ako si Mark, hanggang sa muli.
na kami. Mainit! Mikropono kahit mapu